O sinong pangit dyan? Hi mga beks! This is me, Paulo Ramirez, and welcome back to my channel! And for today's vlog, kasama natin ngayon si Nathaniel Torres! All the way from Nagsayawan! Yes mga beks, nandito po tayo ngayon sa Nagsayawan, Santa Maria, Ilocos Sur upang gawin ang isa sa mga pinaka-trending na makeup transformation dito lamang po sa aking channel. And for today's video, na-miss ko kayo mga beks! So, without further much ado, punta na po tayo sa makeup transformation. So, yun na nga mga beks, tapos na po tayo naglagay ng mga primer and natapos na natin i-cover ang half part of kanyang kilay. Kasi we're going to make a very creative na kilay, that's why. So, gagamit tayo ng Tarte Foundation Concealer na full coverage na po ito guys. So, ito yung una natin gagamitin. Maglalagay po natin ay maglalagay po tayo ng Liquid Loose Powder para mabilis po ang kanyang mukha. So, we're done with our base, guys. So, ang susunod na po natin ay gagawin na natin ang ating concept, which is a Zodiac sign. So, ang Zodiac sign niya po ay Pisces. Yes, it's a Pisces because his birthday is March 20, 2002. Yes, yon. Kaya gagawin po namin ang Pisces makeup concept. So, without further ado, let's go to our first step in doing that kind of look. Gagamit tayo ng mga blue shades, and for the color of the mismong detail, which is the fish, is something that color of pink and a combination of yellow. So, let's start!
So yun na nga mga beks, tapos na natin ng mga background na kailangan natin for the concept. And ang next na gawin po natin ay magdodraw po tayo ng pieces for his look. So, A few moments later. Gagamit yung PH. Mag-show.
1.5 hours later. And yes, there you have it mga beks. Tapos na ang ating makeup transformation. It is inspired Pisces. Ayan po mga beks, kitang-kita nyo ang detailed niya. Andyan po, it's just like a fish. And dinagyan ko na rin ng mga different kinds of fish displays dyan mga beks. So hope you like it. Please do subscribe to my YouTube channel, Paulo Ramirez, and click the notification bell for more updates. And please to subscribe also sa mga kapamilya ko dyan, si LR Rix, ayan, nakalagay po sa description box ang mga beks. And pati po si Ariel Villa, ayan. Please to subscribe mga beks. Thank you for watching this video. Bye-bye!